Yes, hello everyone. I'm here again to show you how to cook this kind of recipe. This is my pineapple pork stir fry. So I want to make the sauce first before we proceed our cooking. And mega shout out po muna kay John Derps Official. Isa po siya sa mga nakilala ko sa isang apps sa Kumu. At mega shout out sa iyo, kaibigan, at salamat sa laging panonood ng aking mga video. Sana ay may matutunan ka kahit papano sa aking mga upload video. Thank you very much at mabuhay ka lagi. Mag-iingat at salamat. So, ayun lang po yung ating shoutout ngayon. At keep on watching guys until the end. At sana magustuhan nyo ang aking recipe ito. Thank you very much sa lahat.